Ayan guys, ang aking imumukbang. Prepare ko na ang aking imumukbang for today. Day off ko kasi ngayon, kaya yan. Nag-isip akong yan ang kakainin ko. Ngayong Sunday's day off. Ayan. Prepare ko na guys, ang aking imumukbang. Ayan. Busog-lusog na naman ang aking tiyan yan guys. Sigurado yan. At mamaya pakaluto. Ayan guys, ang aking dinuto ngayon, luto na po yung prepare ko kanina. Yan ang ating imumukbang, luto na po. Ready na guys sa ready na po na kumain tayo. Ayan. Yan na naman, busog na naman yan ang tiyan ko. Ayan, ang ating kakainin for today mukbang. Ayan, pritong isda with luncheon meat, long beans with bell pepper and pork. Saka yan po, soft drinks. Ayan, ang ating kakainin for today's mukbang. Ayan guys. Ang ating kakainin. Ayan na po. Halina kayo guys, kain. Halina kayo guys, kain. Let's eat. Simulan na ang digmaan. Kain kayo. Simulan na ang digmaan. Ayan. Kain guys. Simulan lang digmaan. Mukbang. Yan siya. Sarap alam sa Salmon City. Masarap talaga pag may may sili. Yuri ang kape niya din bakal niya din. Masingit. Yan.
Ano, Jen? Round 2. Ano, Jen? Masarap ang kanin guys. Ang sarap. Ayan. Sinabi ko yung rice cooker. Ayan. Masarap ang kanin. Yung Yasmin ba? Ano, Jen? Sarap. Ano, sinigang, bilat mo kayo doon? Tapos ang sausawan paano? Masih harap. Ito na nakarbaw. Ah. Sino patawag yan ako?
ka ng anong iyan, cellphone sa Wibis eh. Pwede mga tabo ka na lang sa tubungan. Tapos ka kay Johnson. Mga tabo sa tubungan, kasi may bit-bit ka naman mga tabo. Lamo ka man dara siguro kung katubungan ka. Pwede mara sa tubungan ka lang, tapos uli ka naman dapat kahapon sa balay. Tapos, tabo ka lang sa tubungan, tapos uli ka dyan sa balay pagkahapon, pagka martes ka naman ka limbar ka naman, may panawan ka mo, kung ay mga kamot biscuit eh. Ay ka balay eh. Mga bumasahan ka. Malay mo bukas ma-deliver. Okay, 5 to siyang yung estimated distance. Tignan natin na guys. Ayan. Sarap kumain. Sarap kumain. Natod pa lang naman nung Johnson sa akin. Basta talaga may sili, ang sarap kumain. Naku po. May sili eh. Ang sawang. Magtaw ka mo pag-grip siyo, gasan nyo ka Wala. para kabisi sa pagkain. Sarap. Busog. Grapes. Gasan mo yan. Ay, thank you Lord. Busog ako. Water. Okay guys, tapos na ako. Thanks for watching. Yung mga silent viewers natin dyan, kung hindi pa nag-subscribe, mag-subscribe na. Saka yung mga subscribe ko po, salamat. Salamat na marami. Thanks, thank you so much. Thank you guys. Thank you. Bye. Busog na busog ako. Ang dami kong nakain. Wala ubos yung sinain ko. Bye. Thanks for watching. Bye-bye.